Ito ay isang laban. Ang pagsusugal ay mas nakakatakot kaysa sa pagsusugal sa buhay. Kung manalo ka, maaari kang yumaman sa isang gabi. Kung matalo sila, direktang ipapadala sila para sa eksperimento ng tao. Ang pamumuhay ay hindi katulad ng pagkamatay. Bagay lang kay Adrian ang lahat ng ito. Hindi maisip, kaya bakit siya pumunta dito? Tudok kuwit. Nagsimula ito ilang araw na ang nakalipas. Si Adrian ay isang mahirap na tao. Ang trabaho ay maging isang clown sa isang video game. Noong siya ay 8 taong gulang. Si tatay ay kinuha ng isang misteryosong lalaki. Ang ina ay nagiging halaman. Magsisimula ang lahat. Basta excited siya, ay isipin ang kanyang sarili na maging isang clown. Patayin ang mga kontrabida na naging mga halimaw. Madalas magtrabaho si Adrian. Kailangang alagaan ang aking ina na nasa isang vegetative state. Dahil sa mataas na bayarin sa ospital, nahirapan siyang kumain. May childhood sweetheart siya, yung nurse ng ospital. Tinulungan siya ng binata sa pag-aalaga sa kanyang ina. At huwag kang sisuko sa kanya. Pero dahil sa sitwasyon ngayon, hindi nang aha si Adrian na mag-propose sa binata. Hindi lang iyon. Hindi ko kasi kayang bayaran ang mga medical bill ko. Napilitan si mama na lumipat sa hallway. Sa desperasyon, gumawa siya ng matapang na desisyon. Sinangla ang bahay. Ang developer ng real estate na si Lai Kwan. Gawin ang isang bagay na sinabi. Siguradong kikita ang investment, pero hindi magtatagal. Nagpadala ng voice message si Lai Kwan. Pasensya na pare. Sa kabilang buhay ako ay magiging baka o kabayo para sa iyo. Sa puntong ito alam ni Adrian na tapos na ang lahat. Ngunit ang mas masahol pa ay darating pa. Sinalo siya ng lalaking nakaitim. Dalhin siya sa pamamagitan ng puwersa, sa harap ng isang banyagang matandang lalaki. Sinabi sa kanya ng matanda ang totoo. Ginamit pala ni Lai Kwan ang bahay ni Adrian bilang collateral. Pumunta sa Macau para magsugal. Nawala ang lahat ng resulta. Si Adrian ang naging guarantor ni Lai Kwan. 8 milyon ang utang niya ngayon. Dapat ibalik ito ni Adrian. Tinulungan din siya ng matanda na magkalkula ng halaga. Kung siya ay nagtatrabaho ng 4 na trabaho ngayon, kahit na hindi ka kumain o uminom, aabutin ng 30 taon para mabayaran ito. Bumagsak si Adrian. Ito ay simpleng hindi posible. Pagkatapos ay binigyan siya ng solusyon ng matanda. Sumakay sa cruise ship na ito. Sumali sa isang laro. Kung manalo ka lahat ng pautang ay mapapatawad. Maaring kumita ng maraming pera. Kung matalo ka, mamamatay ka. Walang choice si Adrian kundi sumakay sa bangka. Sa cabin ay may kombinasyon ng isda at dragon. Lahat ay masama. Lahat sila ay mga sugarol mula sa buong mundo. Dumating sila sa marangyang lobby ng kasino. Magdala ng sabay na interpreter. Inihayag ng matanda ang mga patakaran ng laro. Ang laro ay napakasimple. Ito ay bato, papel, gunting. Ang bawat tao ay may 12 card sa kamay. 1, 2, 3. 3 bituin para sa lahat. Ibig sabihin 3 tadhana. Ang mga panalong puntos ay nagdaragdag ng mga buhay, nawala ng isang buhay. Natapos ang laro. Ang parehong mga kondisyon ay dapat matugunan sa parehong oras upang manalo. Una, lahat ng card ay natupok. Ang pangalawa ay dapat may 3 bituin. Ang bawat tao ay may pagkakataon na humiram ng pera. Maaring bumili ng mga card at kopyahin ang iba. Sa wakas, ang mananalo ay makakababa ng maayos sa trend. At ang mga dagdag na bituin ay maaring ibenta para sa pera. Ang matatalo ay direktang hatakin sa eksperimento ng tao. Takot na takot si Adrian. Wala pang tugon. Isang mahabang buhok na lalaki ang nagsimulang makipag-usap sa kanya. Nagsasalita ng Mandarin na napaka-friendly. Sabi niya kay Adrian, mayroong isang bug sa larong ito. Kung ang dalawang tao ay naglalaro ng parehong bagay, ituturing na draw, at wala itong gagastusin. Kaya humanap ng partner na magtutulungan. Straight draw. Lahat ng card ay maaaring gamitin. Bumaba ng tren ng walang labis na pagsisikap. Pumayag naman si Adrian. Pumunta sila sa table ng card. Gaya ng inaasahan, hindi siya niloko ng mahabang buhok. 1, 2, 3. Laging draw. Lihim na natuwa si Adrian. Malapit na tayong makaalis sa pantalan. Pero may nangyaring hindi inaasahan. Ikaw ang nanalo. Mukhang nagulat si Adrian. Sabi ko hindi ka espesyal sa taong ito. Hindi ito isang trick. Mabilis na humingi ng tawad ang mahabang buhok. Sabi niya na hindi sinasadyang nahalo ang pagkakasunod-sunod ng mga baraha. Sa susunod na lang daw ay gagamit siya ng gunting. Hayaan mo si Adrian na kumuha ng yelo. Ibalik ang nawawalang bituin kay Adrian. Bumalik sa mesa. Ipinakita ito ng mahabang buhok kay Adrian. Anong kalad ka rin? Gayon pa man ang ibaba ni Adrian ang martilyo. Ano ang kabilang panik? Tudok kuwit. Natalo na naman si Adrian. Sa sandaling ito, ang mahabang buhok na lalaki ay ngumiti ng nakakatakot. Nagpalit lang pala siya ng card gamit ang magic hand niya. Manluloko ka. Na-foul siya ng referee. Isang buhay na lang ang natitira ni Adrian. Biglang nahihilo. Lahat ng tao sa paligid ay naging mga halimaw. Tapos nahimite siya. Matapos magkamalay si Adrian. Niloko pala siya ng kaibigan ni Lai Kwan noon. Biglang nakaramdam ng matinding galit. Bugbugin siya ng malupit. Pero agad na naintindihan ni Adrian. Walang kwenta kung tamaan siya. Ngayon silang dalawa na lang ang magkatrabaho.
para tumaas ang tsansa mong manalo. Parehong may isang bituin na lang ang natitira. Napatingin si Adrian sa card counter. Pagkaraan ng ilang sandali ay nag-isip siya. Kailangang maghanap ng taong may dalawang bituin na makakasama. Mabilis na nakakita ng matabang lalaki na nakasuot ng salamin. Ang mga taong grasa ay lubhang maingat. Dapat tingnan muna ang kanilang card. Pagkatapos niyang basahin ay pumayag siya. Pero lumabas lang. Tumakbo palayo ang taong grasa. Kanina pa pala ako nakatingin sa mga card. Nagnakaw siya ng sako. Nang hinabol sila ni na Adrian at Likewan. Huli na. Ang matabang lalaki ay sumugod. Dahil dito, natalo siya. Nawala ng bituin. Nahuli siya ni Likewan at binugbog. Lumuhad ang taong grasa at nagmamakaawa. Sinabi niyang may anak siyang palalakihin. Pumayag si Adrian. Samahan sila ng taong grasa. Ang tatlo ay nagsimulang magtalakay ng diskarte. Naglalaro lang daw ng baraha ang taong grasa. May apat na gunting at isang bag. Ito ay hindi makatwiran. Dahil ang mga manlalaro ay nag-iisip ng normal. Subukang panatilihin ang mga card sa iyong kamay hanggat maaari. Kung hindi, mahirap manalo sa huli. Ang pangungusap na ito ay nagbigay inspirasyon kay Adrian. Kung susundin natin itong balancing paraan ng pag-iisip, pagkatapos maglaro ng gunting at martilyo, kaya ano ang dapat na susunod? Tudok-kuwit. Kaya natagpuan nila ito. Ang lalaking balbas ay may natitira pang siyam na baraha, at ang lalaking may balbas ay naglalaro ng martilyo at gunting. Alok ni Adrian na makipagkumpetensya sa kanya. Oo naman, wala sa bulsa ang taong ito. Nanalo sila. Tapos humingi ulit ng taya si Adrian. Mapusok na sabi ng balbas na lalaki. Pusta tayo ng tatlong laro. Tatlong gunting na lang ang natitira ni Adrian. Malaki ang chance na matalo. Pero pumayag naman si Adrian. Ang unang laro na kanyang nil-ero ay hugot at natalo. Nag-aalala ang lalaki at si Likewan. Pero actually ito ang plano ni Adrian. Napagpasyahan na malamang na naisip ng lalaking balbas. Naglalaro din si Adrian ng kanyang mga baraha batay sa isang balancing diskarte. Tatlong card sa kamay. Malamang martilyo. Hilahin, hilahin. Sa unang round, nanalo ang balbas na naghagis ng martilyo. Pagkatapos ay kunin ang sako sa susunod na dalawang laro. Panalo ay garantisadong. Ngunit ang hindi niya inaasahan ay, ang mga baraha ni Adrian ay puro gunting. Dahil dito, natalo siya ng dalawang magkasunod na laban. Dalawang bituin ang nakuha ni Adrian. Ngunit may natitira pang apat na bituin bago manalo ang tatlo. Sa oras na ito natuklasan ni Adrian. Ipinapakita ng card counter ang pinakamababang bilang ng mga card. Kaya nakaisip siya ng plano. Bumili ng mga suntok mula sa kamay ng manlalaro. Maghintay hanggang maubos ang lahat ng card. Tapos sa field lang may drag. Maaaring hindi sila magagapi. Agad namang kumilos ang tatlo. Bumili ng 500,000 cash. Bumili ng tatlong hammer card. Ngunit ang mga bagay ay hindi umunlad gaya ng inaasahan nila. Hindi nagtagal, natuklasan nilang hindi na ibinebenta ang card. Ang gunting lamang ang natupok ng mas mabilis at mas mabilis. Ito pala noong binili nila ang martilyo. Ang pagiging target ng isang grupo ng mga tao. Dumating na ang grupong ito ng mga tao. May masamang tingin sa mukha ay sinabi niya kay Adrian na gusto niyang tumaya. Pusta lang ng pera. Sila pala ang grupong nagho-hoard ng pocket cards. Pero nagsalita ulit si Adrian. Huwag tumaya ng pera, tumaya ng tatlong bituin. Isang laro na magpapasya sa kalalabasan. Dahil sa pagdadahilan ni Adrian. Ganito ang ugali ng kalaban para manalo sa taya. Marahil dahil ang bilang ng mga card na natitira sa kamay ay isang kakaibang numero. Gustong ubusin ang mga card ng mabilis. Ang natitirang mga card ay iginuhit sa isa't isa. Matagumpay na nanalo. Hula ng head boss. Maraming anyo ng martilyo si Adrian. Malamang walang gunting. Who knows, meron talaga si Adrian. Panalo si Adrian. Matagumpay na nakamit ang tatlong bituin. Tapos binili ni Adrian. Nasa kamay niya lahat ng card. Ilabas ito sa bibig ng nasasakupan. Anong mga card ang natitira sa kanyang kamay? Gamitin ang impormasyong ito bilang banta. Inamin ito ng amo. Ibigay lahat ng card kay Adrian. Kaya sa kasino maraming martilyo at baraha. Nasa kamay na ni Adrian ang lahat. May pagkakataon silang manalo. Ngunit sa oras na ito, nanloko ang mahabang buhok. Magsimulang magdulot ng gulo. Iminungkahin niya na Irish Shuffle ng lahat ang mga card. Nagbibigay ng maraming dahilan para sa alarma. Sabi ng mga hindi kasali sa gulo. Walang nakikipaglaro sa kanya. Automatikong lumabas. Si Adrian ay wala sa mga pagpipilian. Sumakay sa panganib at lumahok sa palitan. Pinagmasdan niyang mabuti kung paano binabalasan ng mahabang buhok ang mga baraha. Matapos ay shuffle lang ang mga card. Inihagis ng mahabang buhok sa ere ang mga baraha ni Adrian. Antalahin ang kanilang oras. Bilang pagkakataon, mabilis siyang nagsugal. Hindi nagtagal ay nanalo sa isang laro ang mahabang buhok na lalaki. Sa pagkakataong ito ay tinawag ni Adrian ang lahat. Ilantad ang mga pakulo ng mahabang buhok sa mismong lugar. May ginawa pala ang mahabang buhok habang binabalasa ang mga baraha. Panatilihin ang martilyo sa iyong sarili. Ibigay ang gunting sa biktima. Lahat ng iba ay ibinigay kay Adrian. This way as long as hindi niya bet si Adrian. Maaring manalo ng hindi natatalo. Ubusin lahat ng card. At manalo sa Prey Star. Natuklasan na ang daya. Lahat ay tumanggi na makipaglaro sa kanya. Hindi nagtagal ay gumagamit na si Adrian ng maraming baraha.
pare-pareho. Ubusin ang lahat ng card ng iba pang manlalaro. Sa huli ay naroon lamang ang lalaking mahaba ang buhok. Isang hammer card ang natitira. Pwede lang isugal si Adrian. Kapag hindi naubos ang card, matatalo ka. Tanong ni Adrian sa kanya. Ibinigay ang aking 5 bituin. At humihingi ako ng paumanhin sa lahat ng naroroon. At sampilin mo ang sarili mo. Hindi binuksan ni Adrian ang kanyang mga baraha hanggang sa sumuka siya ng dugo. Sa huli, nanalo si Adrian. Pero dahil may first extra card siya, tinanggal pa. Nakakulong sa isang maliit na kwarto. Sa kabutihang palad, lahat ito ay bahagi ng kanilang plano. Tatubos siya ni Lord Lee. Hinuberan si Adrian at itinapon sa isang maliit at madilim na silid. May nakasalubong siyang lalaking may gallows sa buong katawan. Sabi ng lalaki, kung dumating ka na walang dala, hindi na lalabas. Hindi naniniwala si Adrian na pagtataksilan siya ng kanyang mga kapatid. Ngunit muling tumama ang katotohanan. Inagaw ng matabang lalaki ang bituin sa kamay ni Laikwan. Sabi niya kung ang 3 bituin na ito ay ginamit para iligtas si Adrian. Tapos magiging miserable pa sila pagkababa nila sa tren. Pero kung ibenta, maaaring magbenta ng hindi bababa sa 10 milyon. Pagkatapos magsalita, tumalikod ang matabang lalaki at umalis. Galit na sigaw ni Adrian. Hilingin kay Laikwan na bawiin ang mga bituin. Ngunit dahan-daang lumuhad si Laikwan. Pasensya na pare, pinagtaksilan pa rin niya si Adrian. Kahit gaano kataas ang IQ ni Adrian, I underestimate din ang kaduwagan ng tao. Ang lalaking may peklat ay tinubos ng kanyang mga kasama. Bago umalis, hindi niya nakalimutang tumawa. Sa mundo ng hayop, mga interes lamang at walang emosyon. Nagalit si Adrian. Nagmamadaling bumangon at tinamaan ang lalaking may peklat. Tinulak siya sa lupa ng mga bodyguard. Pero ngumiti siya. Ayon kay Mr. Scott, ang dahilan kung bakit siya tinubos ng kanyang mga kasamahan. Hindi dahil sa pagmamahal sa kapatid, ngunit para sa kabutihan. Kaya tiyak na mayroon siyang isang bagay na mahalaga sa kanya. At ang tanging lugar na ito ay posible. Ang ghost na lang ang natitira sa likod niya. Nakikita ng mga tagalabas ang brilyante sa kamay. Walang paraan para tabiusan si Adrian. Nang mag-walkout si Adrian, isang matandang lalaki ang biglang lumuhat. Tanungin mo si Adrian. Malubhang may sakit si Colson. Pero hindi tumigil si Adrian. Ngunit humakbang palabas. Sumugod papunta sa taong grasa at binitukan ito ng napakalakas. Ibalik ang mga bituin. Pagkatapos noon, tuluyan na siyang nakipaghiwalay kay Laikwan. Nakatanggap ng pera pabalik. Tumalikod siya at naglakad patungo sa maliit na kwarto. Gumamit ng 3 bituin para tabiusin ang matandang lalaki. Sa katunayan, tiyak na magagawa ni Adrian. Ibenta ang bituin sa halagang 10 milyon. Tabiusin ang iyong ari-arian para mabayaran ang mga gastusin sa pagpapagamot ni nanay. Ngunit pinili niyang iligtas ang isang mahirap na estranghero. Bakit? Dahil mas gugustuhin kong gawin ito habang buhay. Nalampasan ng clown ang mga hadlang. Ayokong maging miyembro ng mundo ng hayop. Isa pa rin siyang simple at masigasig na lalaki. Ibahin lamang ang tama sa mali nang hindi tumitingin sa mga benepisyo.